Hello po sa inyong lahat mga ka-crypto. Ako po si Pinoy Crypto Trader at sa video na ito ay atin mong pag-uusapan ang tungkol dito sa isang meme coin na bumagsak sa napakababang presyo sapagkat meron pong naganap rito na isang exploit. Kaya yan, sabi rito ay meme coin Normie exploit turns $1.1 million investment to less than $150. Kaya yan, ang meme coin po na ito na nakaranas ng exploit ay itong si Normie. Yan, Normie. Kung saan ay meron na pong isang trader or investor ang nag-invest dito sa meme coin na ito. Kung saan ay yan, malaki po yung kanyang in-invest. $1.1 million yung kanyang linagay na puhunan dito. Ngayon ay pagkatapos po ng exploit na ito, ay yung kanyang $1.1 million na investment dito kay Normie ay naging $150 na lamang. Kaya ayan, napakasakit po niya. Kaya bago pa tayo magpatuloy ay nais ko lamang po munang bigyang linaw ang aking disclaimer kung saan ang nilalaman po ng video na ito ay hindi po ito isang financial advice. For education and information purposes lamang po ang layunin nito. Maliban po dito ay nais ko na rin pong magbigay babala na wala pong kahit anumang group chat ang Pinoy Crypto Trader. Ayan, Norbit Trader loses more than $1 million. Laki po nang natalo sa kanya dahil dito or nawala. Hindi naman po natalo, hindi nawala dahil dulot po ng isang exploit or nakagagawan po ng hacker. According to on-chain data provider DOGECOIN, a trader's investment in Normie has dramatically plummeted. Ayan. Nakita po ng Look on-chain, isa pong on-chain data provider. Yan. Kung saan ay meron pong isang trader dito kay Normie na nakaranas ng matinding matinding talo. The trader spent $1.16 million to acquire 11.23 million Normie tokens at a rate of 0.1035 each between March 25 and April 9. Kaya yan, yung trader po na ito or malaking investor na ito ay bumili po siya ng Normie tokens nitong nakalipas na March 25 hanggang April 9. Siya po ay nag-invest ng $1.16 million kung saan ay meron po siyang nakuha na 11.23 million na Normie tokens. However, following an exploitation of Normie, these holdings are now valued at less than $150. Kaya ayan, sakit po niyan. Pagkatapos pong makaranas ng isang exploit itong si Normie, ay yung $1.16 million ng trader na ito ay naging $150 na lamang. Kaya yan, the trader has held the tokens without selling them since the purchase. Kaya yan, ang trader na ito ay talagang hinold po niya yung kanyang 11.23 million na Normie tokens at hindi po niya ito binebenta hanggang sa ngayon. Kaya mukhang balak po niya ay long term hold ito. Pero sa hindi inaasahan ay nakaranas po ito ng exploit. Kaya kawawa naman po. Kawawa naman po yung trader na ito. Ayan, ito yung actual na tweet ng Look on-chain. Since Normie was exploited, the 11.23 million Normie that this trader spent $1.16 million to buy is now worth less than $150. Kaya, ayan, kawawa naman po siya. Nabili po niya ito sa presyo noon nung nabili po niya yung kanyang 11.23 million na Normie token sa presyong 0.1035. Ayan, pero bumagsak. Team negotiates with the hacker. Ayan, nakikipag-usap daw ang team ng Normie sa mga hacker. Ayan, na may kagagawan dito sa exploit na ito. The team behind base meme coin Normie is negotiating with a hacker to recover 90% of the funds stolen due to a smart contract vulnerability, which led to a $41.7 million drop in the token's market cap within 3 hours. Kaya ayan, naganap lamang po pala yung exploit na ito sa loob ng 3 hours. Yan, tapos yung mga hacker nakuha po nila yung 90% ng funds sa pamamagitan po ng
Yan, vulnerability sa smart contract nito. Kaya bumagsak ang price ni Normie. Normie has reportedly agreed to the hackers' offer to return 90% of the stolen Normie tokens. Despite the token's price already falling 96% since the exploit, the agreement stipulates that Normie will use the returned funds and $2.3 million from the team's development wallet to launch a new token to compensate Normie holders. Additionally, the hacker requested no reprisals in another on-chain message. Yan, nakikipag-negotiate po sila sa mga hackers at nag-agree daw po yung or pumayag daw po yung mga hackers na ibalik yung 90% ng mga ninakaw nilang Normie tokens. Pero syempre may condition po yung hacker dito. Ayan. At sabi rito ay the Normie team, we will have to relaunch, yes. That will come after we get our main Twitter account back and after we get the funds from the exploiter. Kaya yan po ang sabi ng Normie team. Yan, magkakaroon daw po sila ulit ng relaunching. Ayan, at gagawin daw po nila ito kapag nakuha po nila yung kanilang main na Twitter account. Yan po yung X. Yan, X account po ang tawag dito ngayon, hindi na Twitter. At syempre maliban dyan ay kung nakuha po nila yung funds mula sa mga hackers or nag-exploit dito. Pero ito, may sabi naman ang sabi naman ng mga hackers dito ay the hacker reaffirmed their stranded conditions, insisting that a token relaunch must take place before returning the funds. Kaya yan naman po yung kondisyon ng hacker. Hindi muna nila ibabalik yung kanilang ninakaw na funds. Ang gusto nilang mangyari is dapat magkaroon muna ng relaunch, ayan, bago nila ibalik yung kanilang ninakaw na pondo. Ayan. Pero ang kawawa po talaga rito yung trader na nag-invest ng $1.16 million. Yan, naging $150 na lamang ngayon. Paano na kaya yan? At ayan, hanggang dito na lamang po tayo sa video na ito mga crypto. Sana po ay inyong nagustuhan ang aking paliwanag sa video na ito. Kung inyo po itong nagustuhan ay pakiclick lamang po ang like button nito. Para naman po sa mga bago lamang dito, kayo po ay aking inaanyayahan para mag-subscribe. Pakiclick na rin po ang bell icon nito dahil ito po ang siya magsisilbing notification nito sa mga bago kong videos na akin pong ina-upload sa aking YouTube channel na ito. Marami pong salamat sa panonood, ingat po tayo lagi at God bless po sa ating lahat.